Magandang araw po sa lahat at welcome po sa unang video tutorial ng aking channel At ang topic po natin ngayon ay Ito pong 24 hours programmable timer na analog Na gagawin ko pong timer ng aking ginagawang incubator Ikakabit po siya natin dito sa external motor At magta-turn po siya ng every 2 hours set po natin ng every 2 hours ito nga ang Bili ko lang dito is na 150 pesos from Lazada. Ngayon, kaya nagawa ko ng tutorial kasi lockdown, walang magawa. Hindi ko pa natatapos yung ibang order sa akin ng incubator. Kaya, ito muna yung ginawa ko. Naghanap-hanap ako nung maaari pang pyesa. Baka makakabuo pa ako ng isang incubator. Pero ngayon, ang didistress ko muna kung paano ko ito inilagay sa incubator ah uh, I mean ilalagay sa incubator as single pole double throw na timer switch kasi ito ano lang to eh pag kabili mo nito isasaksak mo lang to sa outlet tapos isaksak mo dito kung alin yung gusto mong appliances iset mo dito kung anong oras mag on mag on mag on mag off yun lang ang purpose nito pag hindi mo siya papalitan ng micro switch kasi may micro switch ito sa loob para mapagana ko yung sa motor mag on siya mag off nalalagyan ko pa rin siya ng limit switch na kapag naabot niya yung angle ng lean nung tray mamamatay siya ang ginawa ko dito guys ito nabaklas na to Ito yung component dyan sa loob. Meron siyang micro switch sa loob. Tapos ito yung, ito to, ito yung coil niya. Merong resistor. May resistor nga, hindi ko alam kung ilan to. Kasi electric lang ako. Medyo wala akong alam sa electronics. Ngayon, ang gagawin natin is para magkaroon ng single pole, double throw dito. Kasi, ang nakakabit lang dito ay kung makikita nyo common saka normally close lang yung normally open nya wala walang pin kaya ang gagawin natin dyan papalitan natin yung may normally open yung 3 yung pin nya ipapalit natin nya dito sa so, sige ito po tapos na po yung ating wiring papaliwanag ko na lang po bali yung una po ay di, di ba po ito microswitch switch nya siya po yung nakalagay dito pinaltan po siya natin ng 3 pins na microswitch. meron siyang common normally open sa normally close do sa normally open at normally close nagtap tayo ng dalawang wire Pasensya na po at walang color coding, wala po akong ibang kulay na wire kasi wala pong mabilhan. Tapos ito po yung limit switch nya. Doon po sa tap natin na normally open at normally close, kada isa pong wire dyan may nakatap po na may limit switch. Ito po yung micro switch na gagawin din natin magsaserve sya na as limit switch. Nakatap po sya sa common. Tapos may i wire po na nakatap po sya sa normally closed na naka-jumper po siya sa normally closed ng isang limit switch na nakatap siya sa isang wire ng motor. Tapos, yung isa naman po, ito pong normally closed ay may nakatap din po na wire dito sa limit switch na common. Tapos yung isang wire po ng motor ay nakatap po dito sa sa live ng timer natin. Ano po? Ngayon, tetest po natin. Kasi ang purpose po nito, bali, ang bili ko nga po dito is 150 pesos lang. 30 pesos po dito sa micro switch. Doon sa wiring, mura lang naman po yung mga wire-wire. Dito po, 15 pesos lang isa. Makakamura po. Kasi yung iba po, hindi ko naman po sinabing pangit yung gagamit ko yun ng 8 pins or 6 pins na relay na ina-add pa nila dito. May nakita kong ganun eh. Ganun ang ginawa. Bumili ng 8 pins or 6 pins ba yun na relay. Okay naman yun. Kaso ngayon lang, medyo matagal-tagal din ang wiring. Komplikado pati. Pero okay naman yun. Safe din. Pero yung sa akin naman, ginawa ko to. Kasi nga, yun yung available dito sa amin. Ngayon, try natin ah. Kasi ito. Ika ko pa ito dito. Tapos ito yung, ito sa gilid yung kanyang set niya. Yung settings niya. Kung naka-time siya or naka-on. Alisin ko muna ito. Isasaksak natin. Kung gagana. Sana gumana. 1, 2, 3. Yun, gumana. Bali, ito pong motor na to ay synchronous. Wala po siyang kahit po clockwise or counterclockwise. Ngayon, ah uh, hanapin po natin kung alin yung mag-go off sa kanya kapag naka on siya dito ayun namatay po bali ito po yung switch na mag-go off sa kanya ngayon ilipat po natin si switch pag itinaas po natin ito mag-off po siya dito ngayon hanapin po natin yung off switch Balik, lilipat po siya dito. Ayan po, ano po. Namamatay po siya. Ngayon, try natin dito kung mamatay siya. Hindi po siya mamatay. Ngayon, assume, let us assume na ito yung right, ito po yung left. Pag naabot na niya yung right side, ay ah, yung left side angle, pak, mamamatay po siya. Tapos after 2 hours, or gusto nyo 4 hours ang limit, ngayon si timer switch, iikot siya dito, Lili lilipat siya dito, magti-trigger. After 2 or 4 hours na kung anong gusto niyo settings, nasa right side naman siya titigil. Ayan po. Ito po yung left side niya, hindi siya tumitigil dito. Ayan, maraming salamat po. Sana po ay may natutunan kayo sa aking video. Uh, like and subscribe lang po sa aking mga... Susunod pang mga videos. Salamat